Very good. Here, nak. Ano tayo sawat na? Oops. Okay, butang. So, kanina nag-shopping siya. So, hinayaan ko siya na siya yung mamili kasi gusto niya siya yung namimili ng kanyang food. So, normally is 100 pesos lang talaga yung budget ko for at least 1 week sa kanyang snacks. So, na-realize ko din na parang hindi ako maka-move on na malaki na pala yung anak ko. So, yon ba to? So, ginawa ko siyang 300 pesos na yung budget niya sa kanyang snacks. So, hindi siya lahat healthy. Hindi to mga healthy na mga pagkain na mga pinamili niya. Pero, this is just ano lang naman. Yung mga snacks lang naman niya. Kasi, may ang tawag doon. Bumibili naman ako ng mga fruits. So, eto lahat yun, guys. This is worth 299 and 10 cents. So, yan. Konti lang talaga siya. Diba? Konti lang talaga. Pero 300 na to, ah. Almost. So, yan. Ito, 2 pretzels. Isang voice combo choco. Tapos, 2 yum-yum. Yan. Tapos, yan. 2 yum-yum. 2 creamy delight. Yan, isang mango, tsaka isang fruit salad. So, favorite niya yan. So, ito, isang, Oreo. This is, 34. Parang 34 yata yung price nito. So, yan. Tapos, ito, koala na juice. Actually, 2 to. Ininom niyo yung isa. So, yan. Tapos, ito din, Misin. Kinain na rin niya yan. Tapos, eto, 3 eggnog. Tapos, 3 juices. So, itong mga juices na to, siya lang yung pumili niyan. Pinabayaan ko na lang siya kung ano yung gusto niya yung juice na kunin. Tapos, isang breadsticks, 3 eggnog. Cocoa Crunch and Cocoa Crunch na all-in-one. Yung water lang i-add niya. Hindi ko nga kinuha to eh. Ay, hindi ko nakita kinuha niya to. Nag-shop lang ako nung dito siya. Tapos yan, isang Cocoa Crunch na sulit pack. So, ang ginawa ko is, nilagay ko siya dito sa basket. Kasi, hindi pwedeng siya lang yung kuha-kuha. Kailangan ako yung kasi, syempre, mga sweets to, kailangan ko siyang limitahan.